This summer love. Kultura, kasaysayan, at pasyan. Who would have thought that you could experience amazing things all at once? I'm Nikki, your travel bestie. Samahan niyo kami this week. And let's discover Bayambang, the place where the best things happen. Dito lang sa biyaheng Pangasinan! Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya kanila. Klaseng ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka kanila. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya kanila. Klaseng ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka kanila. Pangasinan! Bayambang is an old town. It was founded in 1614, pero originally, part siya ng the so-called town of Binalatongan, which is now San Carlos City. Bayambang is known by a lot of things kasi. This is also a historic town. So, we are called the 5th capital of the First Philippine Republic kasi dumaan dito si Aguinaldo nung tumatakas siya habang hinahabol ng mga Amerikano. Ang pinaka-proud ako about Bayambang is yung mga taga-Bayambang kasi they are a people na innovative mag-isip kasi they love our town, they love our country, they love our being Filipino. We don't have mountain resorts, we don't have beaches, we're just an agricultural town. But what's special about our place is that we're innovative people, we are religious kami, ganyan. At kasama natin ngayon ang Alpha Omega Bikers dito sa Bayambang Municipal Hall at maglalakbay tayo papuntang Nangirans Lake. Ready na ba kayo? Yeah! Tara na! After 10 to 15 minutes, nandito na tayo sa Nangirans Lake Park. Alam niyo ba, under development ito. And in a few years, aquaculture park siya ng Bayambang. Nagko-culture po tayo ng tilapia, nag-grow out saka nagbe-breeding po tayo ng mga tilapia breeders, nagpo-produce po tayo ng mga fingerlings, and at the same time, nagdi-dredge po yung government po rito mula sa provincial. And then, inline din po sa tourism din. Yung baywalk po kasi nito, overview po yung lake, so maganda po siya sa tourism, kaya aqua park po siya, aqua tourism po siya. Yung benepisyo dito na maibibigay itong aqua park, siguro yung employment, lalo na priority yung mga taga dito sa barangay. Saka makikilala na rin yung barangay namin. Ay, visit! Mabuhay! Welcome to Bahay Kubo sa Bukid! Parang bata. Say hello!
may bago ding tourist spot ang Bayambang. And they dedicated it to the Bayambang's Catholic patron saint, Saint Vincent Ferrer. Ito ang world's tallest bamboo statue na makikita sa Saint Vincent Ferrer Prayer Park. Dito sa Prayers Park, madami silang food stalls that you can choose from. They have Chinese food, milk tea, and shakes, burgers, and many more. Yan ba yung bestseller niyo po? Lugaw sa tapos Silog. Parang sarap naman. Gusto niyo? Bili na kayo! Excited po ako matikman yung mga foods po dito kasi ang dami po. Ang cute! Para siyang bahay pugo na may snow. May milk tea pa kayo? Lost all of your dreams, the night is heartless. My shadows they follow. Good for all po naman kasi may simbahan na, may meriendahan pa, may logowan pa, special logo po, di ba? Oh. Kung gusto mong i-treat yung special someone mo, dito na lang, di ba? First time ko po dito, tapos yung experience ko naman po, maganda po kasi nung nakita ko po yung statue, ayun po, namangha po ako kasi malaki nga po. Ginawa rin ito ng Guinness World Record dahil sa taas nitong umabot sa 50.23 meters, all made up of bamboo. Magkano po yung ganito? Sige, isang glass. Thank you po. Ang cute! Oh my gosh! Hi kuya, magkano po ito? 50 pesos? Ang mahal naman kuya. Benta na lang. Sa akin na to, hindi ko na siya babalik. Nandito tayo sa St. Vincent Ferrer Parish Church. Alam niyo ba? 400 years na ang church na ito at may first-class lyrics sa loob. Tara, alamin natin. So with the help of his prayers, I ask you, O God, to teach me how to evangelize through loving others as you love them. Instill in me a heart that is full of compassion for everyone. Remind me of whom I do not love and guide me into giving them holy, unconditional love. Saint Vincent Ferrer, pray for us. Amen. Itong simbahan ng St. Vincent Ferrer Parish, it was established noong 1619 by the Dominicans religious. So may I ask about the statue there po? Yung statue ni St. Vincent, kung nagtataka kayo kung bakit may pakpak. Yes. Kasi si St. Vincent daw ay nagbabilocate sa iba-ibang lugar. Pwedeng nandito, tapos sa ibang bayan, nandun naman siya. Kaya yung pakpak, yung simbolo ng kanyang bilocate. Yung relic ni St. Vincent pa rin nandoon. Pwede natin puntahan. Ito yung relic. Ito yung buto, kinuha sa buto ng St. Vincent. Ito. Sa gitna, nandyan yung bone ni St. Vincent Ferrer. First class na relic ng tinatawag yan. Galing pa sa Rome. Saint Vincent Ferrer, pray for us. Amen.
po, may Guinness World Book of Records dito. It was the first Guinness Book record of Bayambang. And it was the brainchild of our ex-mayor, si Sarti Kiambao. It was done in April 4, 2014. According to Saida Subasi, official Guinness Records adjudicator, Bayambang was able to beat the record of Turkey, which was 6.166 kilometers against 8.016 kilometers of Bayambang. 10 barangay ang sinakop ng 8,000 grills na pinagdugtong-dugtong namin dito sa Bayambang. Galing, di ba? That's amazing po. Sa atin pagbabalik, pagkain naman ang atin hahantingin. Dito lang yan sa Ganda mo, Pangasinan. At nagbabalik tayo dito lang sa Ganda mo, Pangasinan. Narinig niyo ba ang chismis? May masarap na ice cream daw dito sa Bayambang eh. Tara, alamin natin. Okay, so kuha tayo ng ice cream ngayon. This is the avocado. Ay, wow, ang creamy naman. Pili kayo, 100 lang! Ito pong produkto namin, ma'am, is nag-start po yan since mga binata po kami. Pero dumating po yung 2016, ma'am. Mayor po namin, ma'am, very supportive sa aming mga SLPA. Yung SLPA po, ma'am, ibig sabihin po ng Sustainable Livelihood Program Association na ano po ng DSWD yun. Tapos kagibat na rin po nilang LGU. So, yun na po ang umpisa niya. Kaya naging Bani Delicious Ice Cream. Tinulungan po kami ng LGU para magkaroon po kami ng hanap buhay na mga bayambangginyo. Sa tulong po ng LGU Bayambang po, ma'am, nagkaroon na po kami ng makina. So, minutes na lang po ang paggawa ng ice cream. Dito lang po dati na pinaabot po ng 3 hours. So, magbibenta ka ngayon. Na. Sige po, challenge accepted. Okay. Ako naman po, magbebenta ng ice cream ngayon. Bili na po kayo! So make sure pag pumunta kayo dito ha, bili din kayo ng Bani's Delicious Ice Cream. Ito naman yung ganitong cone. 10 pesos lang siya at siguro 3 scoops yung kaya niya. Ito na yung pang-third nyo. Thank you po! Salamat po! At
pag-usapang Bayambang, hindi mawawala itong pinakasikat nilang produkto. Bisitahin natin ang gawaan ng buro ni Nanay Doray. Dito tayo nagpa-process ng isda. Mula doon sa inlet doon, pinapasok namin dito, tapos dito hinuhugasan, tinatanggalan ng lamang loob, no? Yung tapos hasang, yan. Tapos dito rin hinuhugasan. Unang panghuhugas yung poso, yan. Tapos pagkababanlawan na namin, ito naman nanawasan na siya. Yung mga nahugasang isda, dito natin ililipat. Yung batya, dito natin ilalagay isda, tapos nilalagay natin yung isda rito, tapos hahaluan natin ng asin. From here, sa batya, yung inasinan na isda, uhulog natin dito. Isiset aside na natin, lagyan natin sa silog. Ano ba siya? Yung pang mananatili muna dyan, isiset aside natin for 2 days para ma-imbibe yung isda. Yung asin ay pumasok doon sa isda. After 2 days, magluluto na tayo ng kanin. Magluluto na tayo ng kanin, i-spread na natin dito. Yung mga isda naman na binabad natin sa asin, hahanguin natin uli. Then pagka natuyo na siya, tsaka natin siya ihahalo na sa kanin. Dito naman, Nikki, papasok tayo dito sa kung saan namin itinatago, kaya i-store yung mga natapos na, mga na-ferment ng isda. Mga ni-harvest namin doon, mula doon sa fermentation area, ilalagay namin dito. Ayan. Wala. Ayan. Ang linis. Ito po yung 1 kilos. Ito yung 1 kilo na siya. Ito, ready to market na siya. Ibibenta na. Pero naman, may mga customers din kami na gusto nila luto na. No? Kaya gusto nila luto na, ginigisan na rin namin dito. And ito na po yung, ito na yung finished product niya, Nikki. Ito yung final product. Actually, never pa ako nag-taste ng ganyan, ever. So now we're going to taste Nanay Doray's buro. Let's taste it. This is actually my first time na titikman ko siya. First time ko din siyang narinig. You want? Everyday ko kinakain yan. Sawa na siya. I think that, para siyang, it's almost like bagoong. Like it might taste, it might smell na hindi pleasant, pero once na tinikman mo siya, ang sarap niya pala. Well, sounds like durian. So, kailan po kayo nag-start ng business na to? What's the story of your business po? Yeah, actually itong buro na ito ay family business na namin noon pa. Pagkamulat ng mga mata ko, ito negosyo na ng magulang ko. At magulang ng magulang ko. Improve taste of buro, improve odor of buro, and we term it burolicious. Kung gutom kayo sa pamamasyal, sagot kayo ni Niñas Cafe. This is my favorite part of being here on the show. The food. Let's try it. Due to guest demand, nag-demand sila yung mga local product kasi nabigla kami. Most of our guests hindi galing taga dito. Most of them galing Baguio, from Manila, from Pampanga. So, napag-isipan namin siguro mas okay pag ipopromote namin yung mga local product, mga local dishes. So at the same time, benefits din sa mga farmers. Actually sa food naman, most of our chef taga dito sa Bayambang. And then siguro yung pagmamalaki namin is the way we cook, we're doing it by heart, continuous innovation. So hindi kami tumitigil. Kung ano gusto ng mga guests, kung ano mga nire-request, yun, tinatry namin yung best namin para may provide yung mga. Pero yun nga may mga youngster din,
mga millennials. So yun, sinasabayan din namin. That's why nag-create kami ng mga noble na dishes. Like yung mga pasta, mga pizza. So at the same time, and then Niñas Cafe kasi sa family restaurant. So dapat balance siya. I would like to invite everyone dito sa Niñas Cafe. We're located in Bicol Norte, Bayambang, Pangasinan, dito sa SBB. Huwag kayong bibitaw dahil sa atin pagbabalik, we're going to bring the fun in Pangasinan. Dito lang yan sa Ganda mo, Pangasinan. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. At nagbabalik tayo dito lang sa Ganda mo, Pangasinan. Alam niyo ba na mayaman din sa kultura at kasaysayan ng Bayambang? At February 15 this year, pinuksan na nga nila sa publiko ang Bayambang Museum. This room naman is all about the artifacts na naglalarawan sa culture ng Bayambang. Like, we're into bamboo musical instruments. We love to dress up. We love to create music. We love dancing, as you can see there. Yes. Ano po ito? Marimba? Marimba. This is a bamboo xylophone. Yan. Oh, I want to try. Try ko yung dito. Try mo. Okay. Yan. Usually, nagpe-perform yan yung pangkat kawayan using all these instruments. May particular note yan, like do or re. Ang Bayambang is well known for the binasuan dance kasi dito inimbento ang sayaw na to na tinatawag na binasuan. Tinawag nila itong binasuan dahil gamit nila sa kanilang sayaw ang mga baso. Binabalansa nila ito sa kanilang mga ulo at kamay habang magiliw na sumasayaw. We're known for the tallest bamboo sculpture, and the longest barbecue. Pagkatapos niyo maglibot sa museum, pwede kayo magkape dito sa Museum Cafe ng Bayambang. Oh, ang ganda nito. Tara, libot tayo sa mansion ko.
At syempre, hindi magpapahuli si Bayambang sa summer vibes dahil sa resort na to, may wave pool and foam party. Dito sa Silver Concha Wave Pool Resort, nagpo-produce sila ng wave every 1 hour for 10 minutes. Ang foam party nagsisimula 3 p.m. every Saturday and Sunday. This is what I love about being in province or being here in Bayambang. I live in a busy city, in the hustle and bustle of the city, but when you come to Bayambang and you see a scenery like this, it really makes you want to rethink about your life, to reground yourself, and to have that meditative thought that will less confused about life, to think about the life lessons that you've learned with this type of scenery. I always find calm and peace in nature, and Bayambang is the place to be. I honestly did not expect much, but I can say that Bayambang has captured my heart. From the people to the warmth of the people and the beautiful nature as this. It's a place that I would like to live in. Maybe one day, but for now, it's a place that I would like to visit constantly.